yung train papunta sa Cavite, di ba? Anong sabi ni Pinoy? Magpapasagasa ako pag hindi tumatakbo ng December yan. Kasama ko si Secretary Rojas. I'd like to ask them, pasagasa na ba kayo? Hindi sir, hindi sir. Nakahilag sir. Dahil hindi pa nauumpisa na nga ngayon. Yung meron tayong extension line to Bacoor that was announced about a long time ago. I don't even remember when. And the promise of the President then, magpapasagasa ako pag hindi tumatakbo yan by December of that year. Okay. Sasama ko si Secretary Rojas. So, former President Pinoy and Secretary Rojas, bakit hindi kayo nagpasagasa? Para maniniwala kami sa inyo.